Good evening or magandang gabi for tonight's Learn Tagalog video. This is gonna be a quick one. Let's learn how to say I'm here in or I'm here at sa Tagalog. Sa Tagalog or in Tagalog, if you wanna say I'm here at or I'm here in, for example, you wanna say I'm here at the mall or I'm here at the grocery store. Andito ako sa andito ako sa and then you say the place. Andito ako sa mall or andito ako sa park. Andito ako sa grocery. Andito ako sa hallway. Andito ako sa banyo. Andito ako sa kotse sa parking lot. So, that's it for tonight. It's already 11 p.m. Alas 11 na ng gabi at inaantok na ako. Alas 11 na ng gabi at inaantok na ako. It's already 11 in the evening and I'm already sleepy. Good night!